Yeah, well, baka narinig po ninyo, mag-aaral ako ng konti. So, magbibiyahe po ako next week at mag-aaral ng legislative na konti kasi hindi na ako marunong sa legislative. Siyempre, nung bukal pa po ako, medyo bata pa po ako. Hindi ako aware sa lahat na nangyayari at yung epekto ng mga pinapasa natin doon. Bago pa lang ako sa politika. So, of course, ibang-iba ang aking position. Pero I'm going to try to embrace it and of course, tuloy-tuloy pa rin. No? I hope, I hope hindi ako masyadong involved at interfering kay GovSes, but many of the things we started, gusto ko talaga ituloy. At marami tayong proyekto na hindi pa tapos. Kaya sabi ko kay Vice Gov kahapon, swerte po kayo kasi lahat ng inumpisa ko, tatapusin mo at baka sasabihin ng tao sa'yo yan. So, pero di bali na, ang dami naman namana sa akin ni Sen. Aimee, diba, kagaya ng Big Three. But we have many things we still need to finish that we started under my term. Itong Transpo Hub, no? We also just signed for the 4PH dun po sa Stadium. So Stadium, that entire complex will open up, including Inspire. No? So Inspire, 4PH, at yung Transpo Hub. So yung corner na yan ng Luwag City talagang bubukas, luluwag, at magiging busy talaga. And then, of course, itong Dapayan, halos tapos na, but still mga minor improvements. And we hope makatulong din po kayo sa pag-lease kasi kailangan namin i-lease itong mga spaces sa Dapayan. And then, itong Capitol, matapos na rin, but mga final stages na rin. Then we even have our third bridge, remember? Yung binibuild po natin dito na Lawag San Nicolas Bypass Road under DPWH. I think that will take a few more years, baka 26 or 27, matatapos ang ating tulay dito po sa eastern side naman. To complement itong Gilbert at yung western bridge natin. Then we even have large projects sa Solsona, Payao. No? May bago kaming eco-tourism site na napakaganda that we've started in DPWH, and then even our Batak Bagsakan, or trading center para sa ating mga manlalon at sa buong probinsya, para mas direct sana ang pagbenta ng ating manlalon sa mga industrial buyers.